sa kapakalalabi yung mga bayi na Panginoon man ang kanan Quran inisibay ka nun Allah sa isa ka sura abitun sa suratun Nisa. Tas ka naman ipayamigiran wanda nun mibugta ng Quran ni sura ay mananian na ayat amyalwi para mga dato. Yay mga babayami mga inami kapakalalabi niyo. Tito kano ay mananian na kababayan wala kay ni daftar kanunian si Quran. Sa kung sugyatan dingan ako agama mga bayi ko agama. Tadi kanurun kaunaan ang mga bayi. Pagambaganay ro na ayang pagambaganay at tumarimak mo agamanas kanu ang mga bayi. Anta wa utu Nabi utus Hadijatul Kubra radhiyallahu ta'ala anha karamautu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tas kaniya ni pagambaganay at tumarimak kung panulun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inaw mga bayi ko agama. Sugya pakalbirkan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sa yaman na niya namiya panutul. Sugod sa yaman na niya namiya batiyak nun asubra 40 ang mga hadith. Ang kalbihan niyo mga bayi. Nasusak nun natin ang kadagang nasapa sa ginawa ko. Ay no ka na pandi makasunod sa surga ka mata-matad na pimbabayo. Ay no to napaganayro nami aliw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sugod sa yaman na niya na bayi. Agyan po kitangal niya sa isa kugabas wa ikikaruma niya. Umasap na kapganiran. Nawitang nga si karumang ka sa isa bugabasway. O di na siyam ka sa isa bugabasway. Nang balasang kau Allah sa sarap na puasa. Biyala yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biya buwa ka sirbisyo yung baiki karuman niyan sa sundo pito gawibo. Naupuno ka pantag ikaw nakapatay. Napakayin mo maangkaw Allah walwa pinto surga sa sadinsan tulusan kau. Biyala yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. So yaman na niya ng mga bayi ang gusto niya sultang biyan kung mga tawag lalakaw sa lalang ko Allah. Gusto niya sultang biyan muding balay na masjid. Gusto niya sultang biyan muding balay na madrasa. So yaman na niya na di maginti daw sa lalang ko Allah. Nang gusto niya nun susanga may tubiyan. Namya panutula sa mga hafidul Quran. Nayang huwag ka sa patiran na sa pula ulima ki inairan na sa pula ulima ki amairan na kiyas sinanong tataw sa naraka. So mga ulama at yan tuwiran so kang buliran na ulama na 70 ki amairan na 70 ki inayan. Ugay na sungul suba iya din yung panganuunan so tampiran ay patumpog yan si ibo agama na pagkasapatang kau Allah sa 70,000 kadagalian ng mga tao.